Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay mga tanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po, mga subscriber ko po, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana ipagpatuloy nyo po lamang ang pag-subscribe at tatanungin ko po malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyong mga ginagawang kabutihan. At Diyos na pong bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan lamang po, ngayon lamang po nakatuklas ang aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan. Huwag na po kayong magkatubiling pindutin ang subscribe at like and share at pagpindot na rin po ang bilay ko para palagi po kayong attitude sa aking susunod na video. Tatanungin ko po malaking utang loob sa inyo ang pag-subscribe nyo at Diyos na pambalang gagabay sa inyo lahat. Ipagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman o mga pangkamot na mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipag-ibang, palagi po niyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong iniiga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbusan sino man. Kaya Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo mga ginawang kabutihan. Pagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Bago ko umpisan po ay shoutout muna kay Nitaro Taero, Shirley Yurola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Nabisti, Unix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Presley Abughaw, Orkili, Tinitron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elios Yapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Filipe, Elmai, Triple A Commented, Marina Arangis, Rolly Cayago, Joan Bibbs, No Gits, at higit sa lahat si Gillian Jik, Bullbider, Lucino Burha, Enerpic. Shout po sa inyo lahat. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw at malayo sa sakit. Sa mga may karamdaman po dyan, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Tuloy nyo po yung panalangin sa Diyos sa mga kapangyarihan para gabayan kayo at humingi po kayo ng kahilingan sa Kanya. Ang pagdarasal po ay isa puso't isipan po lamang. Kahit ano po yung marinig po ninyo, ipagpatuloy nyo po lamang. At kung gusto po nyo talagang tahimik na lugar ay pumasok po kayo sa kwarto. Kung wala po kayong altar, magtirik po kayo ng kandila at manalangin po kayo. Kahit isang ama namin lamang po, basta isa puso isipan po, wala pong posible sa Diyos. Automatic na po yun na lahat po ng dinasal nyo ay mararamdaman ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. At humiling po kayo kung halimbawa wala na po kayong maisip na paraan, humiling lang po kayo sa Kanya. Huwag po kayong mga kayong mahiya na humingi sa Diyos na makapangyarihan at kayo po ay tutulungan niyo po niya. Basta pag nanalangin po kayo ay isa po sa isipan nyo lamang po. Yun lang po ang aking tagabilin po sa inyo. Ang i-share ko po sa inyo at ibabagi po ay yung orasyon sa Diyos Ama para hindi mawalan ng kapangyarihan. Ang pagdarasal po ay magdasal po ng isang ama namin na Bagino Maria sumasampalataya. At isunod po yung orasyon ng 3 beses. At salin sa isip lamang po at po sa dibdib. Dito
pinaparinig ko po sa inyo ang orasyon para malaman po ninyo. Pero ito yung lahat ng mga binabagi kong mga orasyon ay iniusal po sa isip lamang po, yung wala po nakakarinig, kayo lang po ang nakakaalam po. Orasyon sa Diyos Ama para hindi mawalan ng pag-asa, mawalan ng kapangyarihan. Sorry po. Magsarap po ng isang Ama namin ang Panginoon Maria, sumasampalataya. Magsarap po tayo. Ama namin na sa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw na ang manghari sa amin. Sundin nawa yung kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasalan sa amin, at huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilayin mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan at kapurihan magpakain naman namin. At sunod pong Panginoon mo rin, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sama sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin, na nakatawang tao siya na lang na Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Virgen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay ni libing. Nanahog sa kinarurunan ng mga ng 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, andoon ang mumulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon po ng 3 bisis po. Ito po ay kapangyarihan para hindi kayo mahigupan ng kapangyarihan. Narito po ang orasyon. Ihipo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. Isus, Maria, ihipo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. Isus, Maria, ihipo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. Isus, ihipo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. Isus, ihipo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. 3 beses po at ihipo sa dibdib po ng pangalos. Ang pag-usal po nito ay dahan-dahan lang po kung di nyo po kabisado. Dapat po maisuulo po nyo ito araw-araw. Ito ay kapangyarihan para hindi po kayo mahigupan ng kapangyarihan ng mga masama. Lahat po ay inuusal po sa isip para hindi po alam ng na katunggali po nyo na di alam, para hindi kayo mahigupan ng kapangyarihan. Isa puso isipan nyo po lamang at focus po kayo pag ginagawa po nyo itong nagbabanggit po kayo ng mga orasyon. Ang orasyon po ay ihipo, Isus, ihipo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. Isus, ihipo, iluwas, aleluya, aleluya, aleluya. Isus, ihipo, iluwas, aleluya, aleluya. At lagyan po ng, kung gusto nyo pong lagyan po ng susi po, ay sa pangalan ni Kristo na taga Nazaret po. Kahit hindi nyo po lagyan, pwede po, kasi sa Diyos po nanggaling po itong orasyon na to. Napakabisa po itong orasyon. Orasyon Diyos Ama para hindi mawala ng kapangyarihan. Narito po ang orasyon po. Para po pakaingatan po ito o pagyabang. Gamitin po lamang po sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Palagi po yung isa po sa isipan na gumagamit po kayo ng mga ganitong orasyon na buhay po ay humingi kayo ng gabay sa Diyos Ama. Pag nagbabanggit kayo ng mga orasyon, humingi kayo ng gabay sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Sana po nagustuhan nyo ang aking video. Maraming salamat po sa inyo. Huwag kayong makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Sa mga solid ko pong subscriber, huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ang Diyos na po ang bahala sa inyong magsusukli sa mga ginagawa nyo mga kabutihan.
tatanin ko pong malaking utang na loob sa inyo. Pag-subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Isus, Isus, Isus. Maria, ihipo, iluwas, aliluya, aliluya, aliluya. Isus, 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 Isus. Maria, ihipo, iluwas, aliluya, aliluya, aliluya. Isus, Isus, Isus. Maria, ihipo, iluwas, aliluya, aliluya, aliluya. Yaman po ang orasyon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Abay po.